いただきます。またライブでやってよこました。じゃないぞ。いただきじゃないます。でもアップロードします。一緒のことってライブじゃない。またこれで言われるもう。そうね。Mo na biya kung sa ano na yun, kung teriyaki kung sa ng pate. Yung manok, baga ka naman yun. No, ano yun eh? Ano? Chicken. Chicken wa. May wa mo. Ano suko no tokoro? No. Pato no chikako? Chicken wa choto dake. Basta hindi to chicken, teriyaki, yung klase. Ha? Doon kami nakabukod. Itong usa ka klase niya, walang ham lang. Medyo nipit-nipit yan. Nani siya yung klase, oh. Dito siya, Pate. Asam niya ako ah. So, kung ipay So, yung iba, umura siya? Umura? Nanti miso ko siya dami mo na. Ko以上のとこ行ったら、工事長にお願いって言っといたよ。さっきしてって。No. ナンバー3に、ナンバー6個。 Loto. Loto? Pauling kayo, dito. Aton siya mo. Ikang mo. Ichineng guray mo dahil mo. もういけそうけどな。Sa jubon siya, ano, kani mo sa mama. Ato, karo na to, kaya mo. Kaya ko mapaluta. 最後までにかな。お金は、おわそにな。